VP. Hindi makapanahon lang, sarap-sarap, kiligin na naman. Nagpaplano-plano sa February 13, 14, 15. Easy yan, hindi na ko kakain-kain. Para may practice, gusto na kaya. So parang mas ko yung ibalin mo, nagkakandaan niya. Ang dami pa concert. Bukas concert si Moira. Tapos si Sir Louie din. Icare blood pressure. Alam, may battery siya guys, oh. Kasi yung iba doon nagko-comment, walang battery. Pero ngayon may battery. Yan, very good. Yan, meron din. Kompleto siya guys. Manual. Ayan yung ano niya. Yan. Para sa mga high blood guys. Saka ito yung pouch. May pouch sa may lagayan. Yan. Super ganda niya guys. Kasi kompleto. Kasi yung iba doon, daming nagpo-comment na hindi kompleto. Yan, may battery. Halos kadalasan yung comment doon, walang battery. Tapos, minsan yung iba wala rang ganito. Yan. Yan, meron. Thank you, Lazada. Icare. Kompleto po. Yan. For thank you po kasi kompleto. Wala akong bad comment. May battery. May ganito. May pouch pa. Ito na po siya. Yan. Kompleto po. Thank you po. Icare at saka sa Lazada. Thank you. Ngayon guys, try natin. Try lang? Oo. Yan na naman yung sa inyo. Yan guys. Ano lang to? 700. Super ganda niya. Kukunik to dito guys. Kukunik to dito.
Icare guys. I-try na po natin later. I-try natin. Lagay natin yung battery guys. Paano ganyan na din? Malit. Ay, tama. Icare din yung ano. Yung battery guys, Icare din. Ayan. Ayan, umandar na. Ra-iah guys. Try mo na din. Ikaw lang ang bumulwak ng turong na piyakas sa pagkawas sa Stop yan eh. Yan na. Ayan, bumubunutan mo. Ayan, bumubo na siya guys. Ako sabi ko, hindi ko alam kung anong magagawa ko. Si Chuck talaga, kumano ka lang. Talagang bata. Ako nakatampal ko talaga si Chuck. Tapos pag-uwi ko hindi matatamit niya. Yan naman, 3. Sign mo yan muna rito. Wala. Siguro super juicy yung sausage. Nakakatawa yung para talaga siyang bata. Sabi naman siya, sabi naman ni siya, kapit mo na marami yan. Yan na Titi, okay na! Kasi wala namang tao.